Magandang hapon po mga kabro kabagis. Magluluto po tayo ng vegetable tempura. Ito po ang mga ingredients niya. Ito po yung squash. Kalabasa po ito, yung malagkit na kalabasa. Maraming kalabasa po yan sa atin. Ito yung asparagus. Ito yung zucchini. Ito yung mushroom. Kabuti. Ito yung sweet potato, kamote, yan. Mag-mix yan, violet. Kamote, and then red pepper, sili, yung pinanghalo po sa pansit yan. And then carrots. Ito broccoli. Yan, healthy tempura po yan, vegetable tempura. Kung wala po kayong zucchini dyan na mahanap, ang alternate nyo po yung maliliit na yung bata-bata pa na kabatiti, yung tabungang mga babasit. Tapos yung sayote, pwede rin yun, alternate ninyo. Tapos pwede kayong maghalo ng yung talong. Yan yung ginagawa namin sa restaurant. Ito po, mag-start po tayo ng Naugasan na po ito. Binalatan ko yan ng iba. Kaya we'll start. Ganito pong panghiwa. Pahaba po. Yan. Pwede po yung pangkonyo po ito. Pag may mga bisita po kayo, kamag-anak, pwede po yan. Kung yung plano yung ito, pwede nyong gayahin. Tapos ilagay nyo sa yung pang negosyo. Pagkalualuan lang po dito kasi kukuha natin yan sa mamaya. Butter mix. Yan po kasimple yan. Yan po lahat. Pag-aluluin na lang. Tapos ito po yung broccoli. Ganito lang po. Ganito nyo sa broccoli. Buo yung broccoli ganyan. Pero kung itong broccoli, pwede nyo hatiin ito po. Yan. Hatiin nyo po yan. Po yung pahaba po lahat ng konyo. Dahan-dahan po sa paghiwa. Dapat po ang paghiwa ito matalim. You use a sharp knife you cutting this one. Cutting the vegetable in here. Fresh po ito eh. Ito. Yan. Violet na kamote. Marami po dyan sa Pilipinas, sa palengke po. Ito rin yung dahan-dahan po ito pag para hindi mabasag. Tanggalin po sa gitna.
Matanggal din po yan, oh. Tanggal po. Then, dahan-dahan po ito. Para hindi walay. Yan. Yan ito po. Yan, dahan-dahan lang. Para matuto po tayong lahat. Yung mga bata matuto rin. Ito ilagay po natin. Ayan. Yan ginagawa namin po sa restaurant. Ano po yung vegetable tempura mga kabro, mga kabagis. Ayan. Ready na po tayo. Yan. Nainit na po yung kawali. Hawa, maliit. Tapos yan yung butter mix. Tapos ito, yung butter mix din. Yan natin nalalagay. Pagkakalin natin. Ito. Kailangan mainit po yung kon. Yan, kalabasa. Broccoli. So, ganito po, ilagay nyo lang po. Dahan-dahan po paglagay pag may kailangan may po yung kuan. Po. Dahan-dahan lang po pag maglalagay kayo para hindi tatalsik yung kuan. Ganyan lang po. Maski mainit po yan, dahan-dahan hindi po kayo tatalsik yan. Pwede nyong pangmerinda sa kuan, mga bisita na, pamilya. Bisita yan. Kapintuan kayo, merinda. Pwede nyo rin negosyo. Yan po, healthy ha. Baliktad ko yung ulitin ganyan. Maski alternate pwede naman. Ayan. Ayan po natin. Asparagus. Kanina, broccoli. Ada healthy food po ito ha. Ito po.
kamote, uong. We call this one, this was mushroom Philippines uong o kabuti. Agoy! Ay, muntik-muntik na. Almost. Dalawa na. Sa restaurant kasi, linisan yan. Diri-diris ko lang ano. Pag mga customer, naku, yan, pila-pila yung mga customer. Araw-araw pinapakain, pag dito mga biyernes, malamandaan tao mahigit. Pila-pila na yung mga yan. Pagkusina talagang medyo istis lang yung kalat. Ayan. Tama po sa pamilya ito eh. Salo-salo together. Tapos na po. Broccoli. Oh. Ito po sa pusyan.
natin. Patapos na po. Ito po yung finished product. Kabro. Titikman po natin. Tikman natin yan. Tikman po natin yan. Okay. Awesome. Taste it. Isyan. Salo-salo together. Heavenly Lord God Father, Amen. Bless this food for nourishing our body physically. Thank you for this one. In Jesus' name I pray. Amen. Okay. Eat. Wow, sarap. Thank you. Taste it. I'm gonna taste this one. Oh. Mainit pa. Oh, yan. Yan yung sasawa, no? I'm gonna taste the asparagus. It's good. Very healthy. Masarap siya. Yan ang vegetable tempura. Ng Thank you. pamilya. Aha. Kuya kin also. So, mga kabro, pwede na po kayo malingki dyan sa Pilipinas, mga iba-ibang vegetable. Yan pong gawin po ninyo. Yan, thank you so much. Kain siya pa. Subscribe to his channel. Guys, first Lord Dagibis. Thank you. Yan po. Napangga, oh. Look. Ito po. We got what is this, broccoli, no? Broccoli yan. Masarap. Ayan, yan po natin. Salo-salo. Ito yung kamuti na violet. Yummy, yummy. Praise Lord, Hagibis. Guys, please like and subscribe po. God bless you all. God bless, guys. Thank you for watching. Subscribe kayo. Yan, kaka-business ang Gumi Vlog. Okay, sa susunod po na vlog uli. God bless you all and happy weekend. Yeah, All of you. Bye-bye.